is the HP. And this is the house. Picture. House. Ang haba na ng ano, ang Laguna. So guys, eto na, ngayong umaga, itutur ko kayo dito sa kabuuan ang aking farm na nabili. Aking farm talaga. So may driver ako, si Ate Pe. Say hi, Ate Pe. So yun ang aking driver. Wow, ang aking narentahan na driver. Ito.
big love shout out, TIMUR LECKEBUSCH. Permission to push your bahay. This is the entrance. Yun yung entrance para pupunta dun sa office na. So, bawal kami pumasok na. Pero pwede naman pumasok. Pero bawal siyempre dun kasi office yun. So, ito yung entrance niya. That's the entrance. Ito yung entrance palabas. So, ito na. Dito na tayo. Hello guys! Ayan, nakakita kami ng magandang pwesto dito sa farm. So ayan, meron kami nakitang pwesto. Ayan, nakaupo na sila, naghihintay sila ng order ng hamburger. Pabili. Ayan. So, say hi. So picture tayo, picture. Ano ba din? Let's see, come on. Picture. Say cheese. 1, 2, 3. One more. Oh, dito na ako. Dili. Yan. So guys, ayan, nagpapapicture kami dito kasi ito yung isang area ng
Come on, sit. Vincent, how about you? Oh, doon ka. Andun, hindi ka dito. Nandiyan ka, baby. Ayan. Diyan, sa tabi ni Lara. Oh, dito. Okay, take. Ana. Okay, 1, 2, 3. One more. Nagamot pa si Lexi. Ayan. Okay, guys. Ayan na. Nakapag-picture-picture na kami. Parang kaganda ko dito. Oh. So, dito kalawakan ang aking biniling farm. Ayan na yung farm ko. Napakalawak ng lupain. Ayan. Ang aking ano. Dito ako magpapa-horse show. Dito ginaganap ang horse show at doon ang VIP tent. Ayan. Ayan. Diyan sa taas. Diyan ang VIP tent. Tapos, ayan ang... Guys, ipasyal ko naman kayo dito sa aming room. Like a hotel. Ayan ang dalawang kids. Let's go outside. So, this is our room for 2 nights and 3 days. So, ayan. Kaset up na ni ang TV. This is our washroom. This is the other one. Ayan, ready ko na yung mga toothbrush namin. Ito yung shower. And this is the other room. Lock. Ito dati yung room dapat para kay Lolo kasi ito yung washroom ng shower ng para pang matanda. Kaya lang nawala na siya ni Lolo. So, ito na. See you later, guys.